Regards ko sa Sigigkalong Gladys. Grabe siya. Lipay ka extra kaya nakakalot ng siya na di man pwede ito. Regards ko anang isa diya sa tindog. Wala ni tabang. Paras po na ako panirami. Muna'y gabi, pwede na isapon sa bulalo. Pero di pa may manguha karon kay wala ni sa gulang, walay baka. Banatig biday, makakuha ra ka karon. Suroy-suroy sa Lawagan City diri sa Bukid nun. Sumuna akong duha ka kauban. Bukid nun. Sumuna akong duha ka kauban. Ang isa namiya. Ang isa nagdala og sako. Kay Nanguha mi og balanghoy dito sa unahan. Sumauning kaumahan na aming agian. Perting limpyo ha. Na ay mga sagot, kanang sagot na may gitawag o napier na pwede kapaon sa mga manok baka din, baka kabaw, kabayo, pending o uban pa. Nangita ka mo kumpay sa panghaon mo diri. Kining sa paa, daghan kining isda. So karon pwede na mo mga dunhi kay aron na anay masuwa kay sarado ng merkado. Tambal ni sa kanangay dito. First na mo sa una nga kung nudag ko namang tiyan mga haramig ipirito na naman kaunan ng liso kana siya nakauna. Sigurado gud nga mugamay ang tiyan. No, daghan kayo na diri sa bukid. No, di na kailangan din ka na hagon ni kung wala na itisyo, pwede na siya gamiton. Libre ra kayo. Inaan na to sa Andre na imunggos sa Balanghoy yan. Kung naginahinay na silang panguha. Nahimo namin tulo ka buok. Lumboy ni siya. Pamagpala kayo. Kini siya Balanghoy. Sawa pa ng kaila. Ngayon, kini siya. Nakalimit ko sa pangalan basta kung gusto mong ma-decorationan inuhang silinga. Padoon lang mo dili. Kaya napaputre ko siya din ka na kamote. Pwede lang ago ng unod, pwede isuwa ang dahon. Kaya nara akong kauban, akong dasig o maibrot na igagaw. Regards ko sa Sigigkalong Gladys. Grabe siya. Lipay ka extra kaya nakakalot ng siya na di man pwede ito. Regards ko anang isa diya sa tindog. Wala ni tabang. Paras po na ako panirami. Muna'y gabi, pwede na isapon sa bulalo. Pero di pa may manguha karon kay wala ni sa gulang, walay baka. Banatig biday.